bago tayo magsimula, please click the notification bell para lagi tayong updated sa ating latest recipes. Advance Merry Christmas! Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Dahil September na, ito ang ating buwan naman na recipe sa papalapit na Pasko. Ito ay Tablea de Batirol. Ang eksaktong measurement nito makikita sa description box. Ang mga ingredients na kakailanganin natin ay tubig, tablea, sugar, at ang powdered milk. At ang mga kakailanganin natin ay tsokolatera ng pangmaramihan at ang maliit for 1 person, pan, batirol, at ang whisk. Para madaling matunaw ang tablea sa tubig, hiwain ito ng maliliit. Pagsamahin ang mga ingredients na to, then bring this to boil. Habang mainit ito, ilagay ito sa tsokolatera. Para magkaroon tayo ng classic effect sa ating tsokolate, batihin ito using our batirol. Medyo matalamsik ang process na to, kaya i-transfer them sa mas malaking tsokolatera. Batihin ito hanggang sa magkaroon na ng froth. And now it's done! Our Tsokolate de Batirol. It smells so chocolate, Mommy. I miss the Christmas in the Philippines, Mommy. Gumawa na rin tayo ng Tablea de Batirol with peanut butter, and if you want to watch this video, please click the link in the description box. Merry Christmas! Advance! Alam natin mga Pilipino nagkahanda talaga tayo na mas maaga at i-decorate ang ating bahay as early as September. Ayan, so tikman na natin itong ating tsokolate. Wow! Alam niyo yung sa bibig? Creamy siya. Yung cream niya talaga yung nagagaling sa tsokolate. Ang sarap. Tapos may milk pa. Papaad talaga siya ng additional flavor. Pati yung sweetness niya, tamang-tama lang. Hindi siya ganun katamis. At tamang-tama ito sa suman na ginawa natin dito sa More Fun in the Kitchen. Way back, I think in 2013. Ayan, chocolate suman. Ako, ang sarap na combination na yun. Ayan po guys, kung meron pa kayong request regarding sa napapalapit na Pasko, please write it down in below comment section. Binabasa ko po yung isa-isa. Maraming po salamat and advance Merry Christmas! Inom po tayo ulit.